Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol. Super kaloyal and charming dagong. May super In your dreams. And Tira, Tanya Hot Fresh Yummy. Wala nang papantay sa pagiging kaloyal chinita. Yun lang. Napagbintangan akong isang magnanakaw. Magandang araw po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng aking nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Renato ng Parañaque City. Isa po akong driver, janitor, wardya, messenger, lahat na. May dedikasyon po ako sa trabaho, Uncle Dagol at Tita Tanya. Nakasampung taon na po ako sa isang opisina. May isang asawa ko, si Lenlen, at isang anak. Pinagbintangan nila akong kinuha ko ang pera ng opisina. At doon na nagsimula ang Mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Standing on the world. Napakalikot ng kamay mong animal ka. Ma'am? Ano po yun, Di mo ma'am? ba narinig, bingi ka ba? Ma'am, dali lang. Ididemanda kita, ibabarangay kita. Bakit? Oy, dali, relax lang. Relax lang. Gusto mo ako mag-relax na wala na ako ng 220,000? Ha? Ma'am, ano ho? Si Renato ang huling pumunta ng opisina ko at naglinis. Oy, Ha? Renato. Kitang-kita sa CCTV, binuksan mo ang drawer. Hello, ma'am. At ang tindi mo, Ma'am, ang tindi mo ha, alam mo ang bolt number. ma'am, wala pa akong kalam-alam dyan, ma'am. Pigilan mo ako, Kanor. Pigilan mo ako. Dali, sandali, Pigilan dali. mo ako. Daling. I-uppercut ko yan. Teka lang. Relax. Hindi ko sasabihin ako kumuha na. Renato! Ha? Kinupkup ka namin dito, parang pamilya namin. Paano mo nagawa sa amin to? Kaya nga, Sir, ma'am, mawalang galang lang po. napakakapal ng mukha Kahit ganito mo. lang po yung trabaho ko, ma'am. Hindi pa ako gumagalaw ng hindi akin. Kumita na yan, nakita ko na yan sa TV. Sa ang probinsyano, ganyan ang mga dahilan. Napanood ko na yan, ginagawa mo rin dito. Hindi mo kami, porke mayaman kami, ginaganyan mo kami. Uy, ma'am. Mawalang galang lang, kahit po hindi ako mayaman, kahit pobre lang po kami, hindi po ako magnanakaw. Hindi ka mukhang pobre, kita mo nga bago yung Uniqlo t-shirt mo. Paano ka nakabili ng Uniqlo? Oo nga! Ha? One ang isa noon. Regalo to ni boss sa akin, ma'am, kasi sabi niya... Niregaluhan mo ba, Kanor? Totoo ba? Ano regalo?
Hala, uulan sa labas, darling. Siguro may Ma'am, sikreto kayong dalawa kaya niregaluhan mo. Anong... May sinundo kasi ako na chick, sabi niya sunduin ko daw at hatid ko. Kanor! Magsabi ka ng totoo! Oh, tingnan mo, si Renato, hindi lang magnanakaw, sinungaling pa. Sabi ko na, Idadamay mo pa ako, ba't naman kita bibigyan ng t-shirt, ha? O Kanor, sampahan mo ng libel. Ako sasampahan ko ng staffa. Teka lang, Tama ma'am, ba yung ma'am, kaso sir. ko? Ha? Tama ba yung kaso ko, staffa? Pwede mo tawagan yung attorney Tef, natin Tef, kasi... Tef. O, tawagan mo. Attorney! By the power vested in me, sasampahan na natin agad ang kaso yan. Ha? Hindi mo pa nga alam eh. Ha, alam ko na. Narinig mo, napaka-chismoso mo talagang Alam ko na attorney yan, ka. alam ko na yung kaso niya. Ano? Stop! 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 Ano yun? Tigil! Stop pa! Stop pa. Oh. Alam ko na yan. May itlog ba yun? Depende, nakaka-hardboil. Ma'am, sir, teka lang po. Seryoso po ako dito, ma'am. O bakit? Ay Sa tingin bakit? mo? Nagjo-joke ba Hindi kami? seryoso? Ha? Napakawalang niya mo, Kanor. Hindi nga ako nagrereklamo, ma'am, sir. Ano ako dito? Di ba driver? Tapos naging messenger, naging janitor. Ay, Tinaasan niyo ba po yung sweldo ko sa loob na 10 taon nung pumasok ako hanggang ngayon? Wala pa sa minimum wage. baka hindi mo alam na alam namin na ikaw nag-uuwi ka ng ulam. Sobra-sobra pa. Inuuwi mo nga yung Ma'am. mga delata namin eh. Ma'am, binibigay ni sir sa akin yan dahil may pabor siya. Kanor, binibigay mo ba? May pinapasundo siya sa aking babae. Kanor, magpaliwanag ka. Daling expired na yun. Yan mo na. Sa ayuda yun eh. Expired na. Delete. Iba na lang ang isusumbat ko. Umalis ka na Kumuha. dito. Mapapahamak ako sa... Umalis ka na. Baka mabulabog Ayan lang ako yung kasi, kumuha ng pera niya. palahambag ka kasi. Alis ako? Attorney! Tumawag ka na ng barangay. Ipadampot mo na to si Renato. Ma'am, Tanggal ka na sa trabaho. Ma'am, excuse me, ma'am. Minsan po akong attorney. Ginawa niyo akong tanod. Papunta niyo sa barangay. Di ba trabaho ng attorney yun? Binabayaran ka rin namin. Palasagot ka, hayop papunta ka. na po. Papunta na. Bye! Barangay! Ma'am, papunta na. Teka lang, ma'am, sir. Hindi nyo na ako kailangan tanggalin. Kasi Aba. kusa na ako magre-resign. Napakatapang talaga nitong ng pulubi na to. Sinungaling na, Hampas magnanakaw pa. lupa! Kutong lupa! Ikaw, sir. Taong lupa. Totoo ba yun? Ay, sa bagay, amoy nga. Amoy lupa! Lumayas ka sa paningin namin. Lumayas ka! Naging tambay po ako, Uncle Dagol at Tita Tanya, matapos kong mag-resign sa trabaho. Tiniis ko po yun. Driver / messenger / janitor / gwardya. Kahit wala pang uminto sa sweldo. Pero yung pagbintangan ako, na wala naman akong ginawang kasalanan. Hindi ko talaga kayang tanggapin po yun. Ngayon wala na akong trabaho ay palagi na akong tumatambay sa bilyaran para lang mawala ang init ng aking ulo. Lasing ako tuwing umuuwi. Di ko namalayan na palayo na pala ang aking asawa at anak sa akin. Renato, Bakit? pwede ba tayo mag-usap? Parang may ikot yung paningin. Renato, Ikaw pala saan ka kumukuha ng kapal na mukha na mag-inom pa kahit ang tagal mo ng tambay? Grabe ka naman. Ngayon nga lang ako natambay. Halos buong buhay ko, tatrabaho ko na maayos, pagbibintangan ka, kulang pa yung sweldo. Eh, ba't dyan mo dinadaan? Bakit di ka maghanap ng trabaho? Dyan mo dinadaan lahat? Magkakapera ba tayo dyan sa pag-iinom mo araw-araw, ha? Tapos kapag nagkasakit ka, ako pa yung mamumroblema, ang kapal ng mukha mo. Ha? Si Jinjin nagtitinda ng banana Q para may pagkain tayo. Mama,
Hindi po ba nanak yan? Tinitinda ko turon. O, turon daw ang tinitinda. Huwag ka namang lumagdag. Ha? Pwede ba? Para sabihin ko sa'yo, ikaw yung dumadagdag. Ang bigat-bigat mo kasama, Renato. Renato, magtulungan tayo. Bakit ka ganyan? Yung tindahan na iniinuman nyo lagi, sinisingil ako sa mga pulutan, mga delata, mga bigas, at mga alak na inuutang mo. Bayaran mo muna. Kasi bayaran naman kita pag trabaho na ako eh. Ina naman! Maawa ka naman sa akin! Nagpapakamartir ako, tinitiis ko. Ang pakita ko sa mga kapitbahay, okay tayo. Hindi nila alam ito yung nangyayari tuwing gabi, tuwing uwi ka ng lasing. Kapal ng mukha mo. Magbago ka na, bibigyan kita ng isang chance ngayon, manghako ka, magbabago ka. Binibigyan kita ng huling pagkakataon pag sinabi mo sa akin. Ayoko nga pumasok dun sa nirecommend mo na trabaho. Ayoko na ng ganung trabaho. Bakit? Pagod na ako sa ganun. Renato, ang gaan nga lang eh. Janitor sa school eh. Driver ako dati, naging janitor pa nga ako sa amin, tapos gagawin mo janitor ulit? Ayoko na! Ano na sasabihin ng mga Ikaw pa barkada ang ko? nabibili! Ang kapal na mukha mo! Yung anak mo nagugutom na! Tingnan mo, putol yung kuryente, pinutulan Oy, tayo! ikaw ang mag-janitor! Bakit ako binibilit mo? Mama, naaway mo kayo ni Papa! Huwag kayo ni away! Jin, anak, pumasok ka ng kwarto. Anak. Malis ka dito, anak. Pasok ka doon. Papa! Pumasok ka doon! Papa! Pumasok ka doon! Papa! May sasaktan ako ni Pumasok ka! Jin, pumasok Pumasok ka! Tingnan mo, sinaktan mo yung anak mo. Kung sinaktan yun, napaka-uwi naman ang anak mo. Renato, naririnig mo ba yung sarili mo, ha? Ano Ang laki na ng pinag-iba mo. Araw-araw na wala ka dito. Napakalaki na ng pagkukulang mo. At dahil ayaw mong mangako na magbabago ka na, kami na lang ang aalis. Kukuhanin ko si Jinjin. Mag-a-abroad ako. Sino mag-aalaga? Kala mo nagbibiro ako? Sino mag-aalaga? Ikaw! Ikaw! Para maranasan mo yung nararanasan ko ngayon. Mag-abroad ka, saan ka pupunta? Hindi ko na kailangan sabihin. Saan ka nga pupunta? Sa Hong Kong, kukunin ako ng best friend ko si Trixie. Ikaw nang bahala kay Jinjin. Alagaan mo siya. Sana matuto ka na. O, di, Pagod sige. na pagod na ako. Kala mo nagbibiro ako, ha? Mag-janitress ka doon, o di mas mabuti. Kala mo nagbibiro ako talaga? Hindi, alam ko. Sige, doon ka. Kung gusto mo magtrabaho doon, sige, doon ka. Ako magbabantay dito. Okay lang yun. Alagaan mo si Jinjin. Para ma-experience mo naman. Ako naman nagtrabaho eh. O di ako naman dito sa bahay. Mama, narinig ko po. Naka-abroad ka pala. Ba't niyo ko nipapasok sa kwarto? Anak, bumalis ka nga dito. Huwag Ka kang na bumalik. ialis. Si Papa hindi marunong po mag-alaga sa akin na baby pa ako eh. Mama! Mama! Jinjin anak, para sa kinabukasan mo kasi yung ama mo. Walang kwenta eh. Papa, alagaan mo ko ah. Oo, alagaan basta. Gusto ko po ng egg omelette every morning. Kahit anong kasing itlog yan, basta may pambili tayo. Basta ipangako mo sa akin ito. Ikaw ba? Linlin, padala ka ng pera. Oo. Ha? Huwag mong pababayaan si Jinjin ah. Oo. Ikaw ang bahala dito ah. Ako na nga, paulit-ulit eh. Jinjin, mamimiss kita anak. Renato, magbago ka na sana. Mahal kita kahit ganyan ka, Renato. Alam mo na ikaw ang kahinaan ko. Mahal na mahal ko kayo ni Jinjin. Basta, magpadala ka ng pera, yun ang importante. Natuloy po sa Hong Kong si Lenlen at namasukan bilang DH o domestic helper.
Hinayaan ko na rin po siya dahil palagi na lang po kami nag-aaway, Uncle Dagol at Tita Tanya. Mas mabuti na yun. Tahimik na yung buhay ko. Tuloy pa rin ang aking pagbabarkada, inuman, bilyaran. Hindi ko na pala naalagaan ang aking anak na si Jinjin. Makalipas ang 1 taon, Magandang araw po, kuya. nandito ka. Hindi pa ba sinabi sa'yo ni Lenlen ba't ako pinapunta niya dito? Wala siyang sinabi. Kuya, kasi pinapakuha niya sa akin si Jinjin. Ano? Teka, ano pinapakuha? Kasi po, hindi niyo daw po naalagaan. Marami na rin sumbong sa amin. Kahit yung nanay namin, yung lola ni Jinjin, nagagalit na. Teka. Para kalimutan mo ko yung tatay. Anong karapatan nyo? Siyempre, kapatid namin yung kapatid namin yung nanay ni Jinjin, so may karapatan kami. Huwag kang ganyan. Ayan, tumatawag. Hello, hello, bunso. Hello, bunso. Hello, Ate Trixie. Eto na, kausapin mo. Andito ako. Andito yung... Andiyan na ba si Renato? Andito. Kausapin mo. Renato. Hello? Oh, ano to? Renato, naririnig mo ba ako? Bakit? May sasabihin ako, makinig kang mabuti ha. Ano yun? Kukuhanin ko si Jinjin. Ano? Kukuhanin na namin si Jinjin. Ako ang may karapatan sa bata. Teka lang, bakit ganun? Anong bakit ganun? Wala kang kwentang ama. Alam mo ba, pinamonitor kita sa barangay habang wala ako dyan. Pinapabayaan mo yung anak ko. Teka lang. Yung anak ko hindi pumapasok. Naniniwala ka na naman sa mga chismosa dito. Ay, kanino ako maniniwala sa'yo? Nauna palang sinungaling na? Tamad? Tambay? Wala kang kwentang ama. Kukuhanin ko na si Jinjin sa ayaw mo't sa gusto. Alam mo, ang yabang mo. Nakapag-abroad ka lang sa Hong Kong. Gaganyanin mo ako, tamad, tambay. Ang yabang mo Bakit? Ano ba trabaho mo? Ha? CEO ka ba dyan? Katulong ka rin lang naman Ba't ang yabang mo? Kapal ng mukha salita? Ikaw na nga yung dapat mag-sorry dahil yung anak ko pinapabayaan mo. Ha? Kahit ano pang sabihin mo, wala ka na magagawa. Ganito, kailan ka ba uuwi? Umuwi ka, mag-usap tayo. Wala na pag-uusap na magagawa, mangyayari. Hindi mo na ako madadaan sa mga salita mo, Renato. Desidido na ako, kukunin ko si Jinjin, ibigay mo siya kay Ate Trixie. Sabi ko, umuwi ka, mag-usap tayo. Hindi ako uuwi. Ano? Hindi na ako uuwi. Nandito na ako sa Pilipinas. Asan ka? Mag-usap tayo. Hindi ko para sabihin sa'yo. Wala ka na pakialam. So ano bang ibig sabihin nito? Iiwanan ka na namin ni Jinjin. Naintindihan mo ba? Ano? Bye. Mag-usap tayo. Sandali. Hello? Hello? Hello?